Hello! Magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi po sa lahat po na nanonood ngayon. Welcome back to my YouTube channel! Hello! Meron na naman tayong nag-order ngayon at magpapasalamat ako. Laging nag-order kay Ma'am Danji Selmo. Hello! Hello! Thank you sa order mo ng bibingkang lapis and with balloons. Thank you ulit. Papunta na kami ngayon. Bye-bye. Ingat. So, malapit na kami sa Ganon. Papunta na kami kay Pandanti. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, and the star burn tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you.